today, just a little less mundane. Oh. Hello! Ah, taasa Doon pa yung mag-asawa, guys. Naliligo pa. Kita yung kamay. Hindi na siya ka-clear. Good morning! Good morning! Meron kaming 3 hours and 31 minutes at biyahe. Galing Kidapawan, papunta ng Sarangani. Mangga, dragon fruit. Dami silang dragon fruit. 50 ang kilo? Mangga. Mangga. Yan o, 50 per kilo. Mangga, guys. Tapos tayo mga guwapo din. Kani, 90 na siya. Sige, yung price lang ito nila para magbaba. Tagal namin, guys. May nasundan kami higante. Mga nagsunod. Welcome to Sarangani. Lunch break. Lunch break. May gulay man, Mang. May gulay. Okay na. Balbo kong gano'n. Kaya ma'am. Nagbilan eh. Minta. Magkon ka? Tulog ka? Per chicken ako. Talo ka, ani. Wala ka ba? Oo. Yung isa ka-serve, ani. Yung isa po dati. Okay. Babakwa. Babakwa. Welcome to Glan. You know? KAMARI. 141. Huh? Kaya sabi niya malakas ang signal ng Smart kasi andun ang tower ng Smart. Oh. No. May nagkapit. Gumasa. Gumasa, Sarangani, KAMARI. Okay. So, doctor, may resolution ba siya? Meron. Pagkakar na ba siya? Thank you. Ano ba? Tapad lang daw siya sa Fortuner. Hey. What's your reservation? Giselle de la Cruz. 4. Magpalagay lang po your address, pa-check ng contact number if tama, sign then date of birth. Your advice ko lang ma'am na by 2 p.m. pa po yung check-in time. Okay. So for the room, that's 5,099 po ma'am. Minus 1,350 for the deposit. Tama po ng multi-bill ma'am. 3,749 po ma'am. Or kahit 3,500 na lang po muna ma'am. 4,000. Okay lang ang 4,000 ma'am. For tomorrow na lang po yung susi ko if meron. I Kasali received na dyan 4,000. yung consumable. Yes ma'am, kasama na po dito ma'am. Okay. Yung consumable po ninyo sa room, that's 700 pesos po. Tapos for tomorrow, may free breakfast po kayo na good for 4 po ma'am. Okay po. Saglit na lang po ma'am ha, pag pwede na po yung room. Okay. 3. Oh, 3. Hello! Ah, taasa Yan. Whee! Room tour, sandali. Tissue. Sabon. Shampoo. Yan. 2 bed. Good for 4. May TV.
So may tubig sila. Free. Grabe. Hinihingal ako. Grabe na. Yung CR. Okay. So, malinis naman din. Merong veranda sa labas. Kasalanan niya. Kasalanan ng shoes ni Mami. Natumba. Tumba kami. Okay, astorya yan. Lagi pang. Okay? Dagan siguro ang nag-rent diri daw. Sige, tara na. Sana, pasok na tayo. Pasok na. Hindi nila akong bag. Bag? Laptop. Wala eh. Wala. Para mag-film yung ginagawa. Wala. Ayahay ka. Gani, walang tulo. Walang tulo. Kailangan sakit ba yung tuhod ko? Exercise ba yan pa? Diyan mo pang... Sabay mo na yung shoes mo, Beka, para mabuko ka lang. Yung globe. Ito yung smart. Oh, 96. Grabe. Sige, tulungan mo si Mami magpahuyos. Ito pa yung may dagat dito mo tayo. So, mahagdan talaga siya, guys. Yan yung room namin, 303, family villa. Yan. Yan natin ang nandito sa pinakadulo. Oh! Yun lang. Kasi ito yung mga good fortune nila. Wala na. Oh. Yeah. Wala na bag. Up. Quick. Okay. Po muna tayo, Mi. Send. Ito yung bumbum mo. Nakatayo pa sila. Mababaw lang. Wala, nasa dulo na si Mamang. Ayan. Mga seaweed. So, nandun sila sa gitna. Morning! Matulog muna tayo. Kulang tulog natin ngayon. So, matulog muna tayo. Tapos, maligo muna sila. Mayroon ako maligo. Para po yung nagaling ko, guys. Natang-tang lahat ng mga seaweeds. Balik na si Bibi. Kasi malamig na. Doon pa yung mag-asawa, guys. Naliligo pa. Okay. Pili shampoo. Ato lang sa room niya, ma'am. Ah, okay. Ay, hato dya. Ay, saan sa to? Hato? Baha ay ato lang sa room para i-order sa order mo. Ah, okay. Dora? Oo. Tagpilan. 20. Ano na? Kabalo ka sa room? 503. Ay, 303. 303 family room po. Ah. Malali? Wala tayo pagkaon dito. Wala tayo na malit. Dali na lang po. Wala yung mga pamerienda na. Wala. Na sila chips na chips eh. Na, chips. Okay. Okay, thank you. Oh. Hugas ng pa. Diretso sa room. Kuan na lang, masobra kita sa 200 lang no. Kuan, Oh, naman sila carbonara di ay. Oh. Not available ka rin mo? Ah. Sa baba man ni siya, no? Or, Opo. sa baba man din. tapos, ay sa baba may mukaon? Yes, Mm. Ay, abin ako. Ano na lang, kinilaw,
Di na mawala ang kinilaw. Tapos, chop suey na seafood. Ang sa'yo, best ano dali ko? May soup. Oh. Shrimp sinigang? Tanggalin mo na yung chop suey. Shrimp sinigang na lang yayo na lang daw chop suey. Sige. O Yeah, chicken. garlic chicken? Asa itong sausage yan eh? Garlic chicken? O lechon kawali? Hindi man yun... Ay, wait lang. Kaya may soup ka na, pwede ra ka ma-pork. Nag-chicken naman kita kanina. Oh, pork na lang. Lechon kawali? Ah? Chop suey lagi. Chop suey na lang ya. Chop suey, sinigang shrimp, seafood, o kinilaw. Magdungag na lang yun niya kung kuan. Pwede ba? Pwede ma'am, pero madugayan ka siya ma'am. Kaya napaiban. Saka na lang. Gabi. Unsa ni kadaghan niya? Sure na ni. 2 to 3 ma'am. Ang Sakto na kaning ni. shrimp ma'am, good for 2 to 4 na siya. Nakabawalo siya ka na po. Yan ang ginagawa niya, guys. Knowledge channel. Wow! Wow! Cat man yan! Oh, earth, oh, earth. Wow! Ba? Oh. Ganda ng buwan, guys. Dinner na tayo. Kinuha nila kanina yung order and then punta kami doon sa baba para doon kumain. Mga 6 p.m. na. 6 p.m. Wow! Hanchi. Pwede ka kaya tabangan yung pakaos. Okay. Kaming mga naghihintay. Mga kabaryo. Mamiming. Oh. May miming pa dito. Times 2. Times 2 ang black na miming. Times 2 din ang orange. Wala. Tapos na. Wala pa. Maliit lang yung space nila, guys. Kaya yung mga rooms is nandun sa taas. From there to there. May meeting sila dito. Hala! Hala! Mana kita na plastic rapan. Rapan na nila tawagan. Mas tiba niya siya kaysa kanulan-ulan ng baby lang. O, mag-slide din siya. Kabayo. Good morning, guys. So, 7 a.m. na ngayon and so po matulog pero need kainin yung free breakfast nila. Andun na sila sa baba. So, habulin ko lang. Sundan ko na sila doon, guys. See you doon sa baba. Yeah. Natin sa baba. Good morning! Good morning, Kamari! Ayan sila, guys. Maaga. Mama po. Nais na baka. Wala pang sayo, V. Walang sayo, V. Wala. Tingin lang yun. Kape. Bakit dikit kayo? Tapos na mag-breakfast, guys. Then, yun na. Naligo na sila. High tide. Nakalinis na lang sila. Malamig? Malamig?
Kahapon kasi guys, napakainit. Init masyado yung tubig kahapon. Pero syempre tayo. Tulog lang tayo. Higit na sila. Here yung tubig. Hindi pang matanda tong salamin. Pang bata na. Oh. Oh, ikaw. Buhok man yan, pang pabaliktad Dapat siya na ganyan, oh. Iayusin mo ang form. Ayan. Mr. Swabe. Yeah. Saan dito mo? Yeah. May matay siya. Para siyang iskal ba? Oh, na! Yay! Hello! Bibi! Sa pa niya. Lo! Lo! Bye! Yeah! Di kabayo. Kahapon mainit masyado. Ngayon, medyo lang. Pero hindi din siya yung malamig na malamig. Kita yung kamay. Hindi na siya ka-clear. Hindi din lubog yung sand. Mga seaweeds. Seaweeds. Uy! Kaya genie pag. Parang yung genie. Okay, maligat na tayo guys. Okay. Ligat na tayo guys. Baba na lang. Bye! Bye guys! Bye! Struggle. Hindi na sali si Bibi. Wala kami! Wala kami! A-film namin. Wala na, Bi. Tingnan na. Saan ka dyan, Bi? Yun na yung chan. Check out. I-add ko lang itong manghayang mga gikuhan niyo sa ano. Sa bali. 170 po alam na. 894 na lang po yung ilang. Nadidak na yung change. Kaya na 4,000. Perma dyan. Okay. Thank you. Bye. Bye. See you again. Bye.